IFM News. IFM News. IFM News. Si Idol Joan manipod iti palarong pambansa. Idol Joan kamen. In Lawag, Lawag City Sports Development Office ngagbalin na demo sport pailaeng at weightlifting iti umadanin a palaro nga pambansa. Sigun kini Mr. Hipolito Salva, ti Sports Development Officer iti syudad, kinunana ang madama na tipan na kay proseso da iti ngay ayam, ana inayon iti pasalit. Yung batad na ngay mununan ang nagsanay, digiti coaches ng saan say akaraman da ito'y iti official ngay ayam, isip ka po na demo sport pailaeng, kabayatan na tipan nakaiyam amuna. Kinanana nga one pa iti detalye, wano detalye, mangibagi iti region 1, itinasaw ngay ayam ng agapu iti sa bali a lugar, dagiti manamnama makisalip. Madamat di proseso na kasi ang nga kasarin. Actually, si Tete nga rin tayo. Hindi mo na nga train tayo, dito train, step train, kasi sa lengkot ng ito. Ngayon, may weightlifting namin, it will be a demo sport in the palarong pambansa. Sa kamuno sila mag-represent the region 1. The demo sport. Hindi pa siya part ng tali, medal tali. So, it will still be a demo sport. Parang pangrurugan. So, eventually, it will become a regular sport. The palarong the Region 1 Athletic Association. Tiya panagsarita ni Mr. Hipolito Salva, the Sports Development Officer, iti syudad dati. So, ada agdemon, ada estudyante nga agdemo or di kita sportsman. Adan digiti mo na nga nagsanay nga coaches, Idol Bernard. So that agdemo no kwa. When? Lagbuyan akto man kadeta kat so ket nga sawin bodybuilders digiti na train Idol Joan. Mabalin Idol Bernard nga dapat digiti history dan when adati ideya dan kredi nga ay ayam Idol Bernard so nga ininteresan da. Agree dita iway lift mo dita likod mo. Go ahead na Idol Joan. Damag iti siya dati Lawag, Kadwarte 99.5 Bias ng Lawag, Idol Joan 15 tatak firm.